So, happy Sunday po sa ating mga kadamista sa buong Pilipinas. So, ngayon po ay uh, magpapakita na naman ang Philippine Dama Challenge ng isang Dama Tutorial. So, ang ating topic po ngayong araw ay... Uh, sa aspeto po ito ng tactics. So, ang ating pong uh, uh, ipakita sa inyo na bago po gumawa ng threat or sumayang sa pesa ng ating kalaban, dapat po nating uh, tingnan mabuti. Kasi pagsumayang po kayo sa pesa ng inyong kalaban, pwede po na gagawa siya ng counter-strike at matalo po kayo. So medyo delikado po pag sa ating kalaban na hindi po tinitingnan kung ano pwede kung ano po ang next move o counter move ng kalaban. Kasi po, pag sumayang kayo sa pesa ng inyong uh, opponent, obligado po kayo na kainin sa next move ang kanyang pesa. So, pwede po siyang uh, gumawa ng counter para po malansi po kayo o malalagay sa hindi magandang posisyon. Okay? So tingnan po natin itong uh, uh example uh, tayo po ang magdadala ng puti. Uh, laban po sa itim, no? So tira po ito ng itim at yung kalaban natin Sumayang po na 14-15. So sinayang niya po itong pesa natin sa 1. So hindi po tiningnan ng ating opponent na mayroon pala tayong uh, counter ng sinayang niya ang ating pesa. So bibigyan ko po kayo ng uh, ilang segundo kung ano po ang uh, best move ng puti para po matalo ang itim after siya sumayang so pag-isipan po ninyo okay so nakita niyo na po ba yung uh, best move para matalo ang itim okay so nang sumayang ang itim 14 to 15 ang tama po na counter dito ay 4 to 16 okay so ipapakain po natin ang ating pesa sa uno so obligado po kain 155 Okay. So importante po na tama po ang ating follow up. So ang next move po natin is 72. So magpapakain po tayo uli ng dalawang pesa. So kumain ng itim 13 15. Okay. So, makikita po ninyo na abanse na po ang itim ng tatlong pesa. Pero kung titingnan mo yung position, sa next move po ng itim, obligado siyang kumain 15 to 3. So, tira pa po, po ito ng puti, mga kadamista. So, ang gagawin lang natin, sasayang tayo dito, 16, 2, 13. So, obligado po ang itim, kumain, 15, 3. Okay, so makikita po natin kung paano po dito ngayon tatalunin ang itim. So, kain po tayo ng apat. Okay, so tira na po ito ng uh, itim. So ang mangyayari po is makakain rin po itong pesa dito sa tres. So example, titira siya ng 6-2, makakain po siya 8-14. So dito po sa endgame, lamang na po tayo at panalo na po dito ang puti. So mga kademista, ang lesson po ngayon natin dito sa Philippine Dama Challenge, bago po sumayang or gumawa ng threat sa kalaban, tingnan po nyo, na, tingnan po nyo kung may counter move ang kalaban. Kasi pag sumayang po tayo at hindi natin tiningnan ng mabuti, baka malansi tayo or malagay sa hindi magandang position. So yan po ang uh, lesson natin ngayon sa Dama tutorial ng Philippine Dama Challenge. So pag nagustuhan po niyo itong video, paki-like po, share and subscribe dito sa ating YouTube channel Philippine Dama Challenge. So magandang araw po sa inyong lahat, mga kadamista.